matagal din ako hindi nakapag-vlog. So, hindi matagal wow. Anyway, pupunta ako, mimit ko ngayon si Ate Giselle. Pupunta kami sa Samgyusalan. By the way, andito ako sa bahay nila Lola. Yups! And ito yung damit ko. Simple lang, black t-shirt with black pants and white shoes. So, magmi-meet kami sa palengke. Ihatid ako ni Papa bago kami pupunta doon. Hindi kami ihatid ni Papa doon kasi may gagawin siya. And certain circumstances. So, bye muna. Tara na! Pilinyerong Papa. Yeah. Pilinyerong Papa. Ay! Oh, yeah. Mama Giselle. Oh, Mama. Sino Papa? Sorry naman daw. Hindi ako lumalabas ng ganito. Ikaw ang mama ko ngayong araw na to. Baka ibibigay mamaya pag i-on na. Ano ba, babalik pa dito? Sabi naman niya yun na lang na... O tayo mag-on. Tayo mag-on. Beef. Diyan ang, yan yung beef sport. Hindi pa ba? Madamada pa yung sipo. Thank you pa. I-adjust yung tulatan lang. Apa. Low fire na. Go ate, go ate. Thank you po. Leader talaga yun siya. Bago silang pag-picture. Yung palitang.
Hindi. Ano ko yung hindi ako gusto mo ako nabasa. No stress. Anin niya ako eh. Sino? At least naging kayo. Kawal, iba yun. Bakit ko i-trip-trip ka niya? I-trip-trip ka ba? Or baka walang sabi niya. Paano? Check ko nga ngayon. Ang sinat niya lang kay mama eh. Wow. Nag-message.
Mag-add tayo ng oil nito. Dito po. Kumakain na. Ayan. Fish roll. Lasang fish roll. Matutuwa si mama pag sumayat. Video talaga yung bet. Tapos tayong kumain eh, tapos kakain ulit. Hintay ng sasakyan. Video to. Ano yun? Picture! Kulang to. Yung Sana all Bernadette Castillo. Ting! Bernadette. Rico? Ano yun? Ano? Nalusaw na. kaya nga itong unahin na. Ano? Ganito? Tapos ganito? Oo. Ay, may cup. Uy, bawal mag-ton. Ay, may... Subukan mo yung lumayas. Ay, ano to? Ba't ganyan? Ganito. Ano to? Sheidee, ano to pinagbibili natin? Hindi ko din alam. Ano to? Paano to kakainin? Oo, ang pigkit. Paano to kakainin? Mochi, sabi niya eh. Ganyan? Ihataa. Ay, ayun oh. Ano to, Sheidee? Ay, sa loob ng ice cream. No. Hmm? Sa loob ng ice cream. Sarap. Ayoko lang itong ano na. Wrapper na. Nakalimutan ko, dikat pala ang mochi. Meron pa yung... Meron pa yung mochi yata na ano. Basag ang itlog. Mochi? Ano? Mochi ba yun? No. Ang pangit. Ang laki ng mukha ko. Wag pa kayong malito. Ate ko po siya. Mas bata po talaga ako. Sadyang maliliit lang Ate po yung mga Sheidee. babaeng nakapalibot sa akin. Ate Sheidee. Uy, seryoso, ang liliit ni si mama, mas maliit sa akin. Ay, ganun Si Atea, mas maliit sa akin. Ikaw, mas Ganun maliit talaga. sa akin. Ganun talaga. Bigyan niyo po ako ng kasing laki kong best friend. Si Kelly. Mas matangkad. Good morning, guys. Ngayong araw na to is March 29. Okay, kakabahan ako siya. Mamaya-maya lang magkakaroon kami ng job interview kasi con namin ngayon. Immersion namin ngayong week na to.
pakali. Kanina, gumising ako alas 4. Sakto. Kinakabahan talaga ako. Gumising ako alas 4. Naghanap ako ng damit ko kasi hindi ko pa pala na-ready yung mga damit ko. And then, after ko maghanap ng damit, ayun, nag-aayos ako konti dito sa bahay. Naglilinis ako konti kasi virtual meeting siya, kaya kahit hindi nila makikita yung buong bahay, at least malinis naman yung paligid ko habang nag-i-interview sila. Kaya, para distraction na din kasi yung nerves ko talaga hindi mapakali eh. Nakaluto na din ako dito sa kaaga ko. Time check is 6 o'clock pa lang ng umaga. 8 o'clock mag-start yung meeting eh. I am the last interviewee. Sasabihin nyo, last naman siya. Bakit ang aga yung gumising? Okay lang yan. Oh, my gulay. Ayun, nagpakain na din ako ng manok kanina. Niready ko yung laptop. I'm gonna use the laptop kasi pag itong phone, feeling ko hindi siya masyadong maganda pag job interview na eh. Mas maganda yung laptop. So, ito, laptop. And set ko siya. Yan. Nilagay ko dyan yung fan. Baka mamaya, kasi may coat yung damit ko. Mainitan ako for sure. Kaya nilagay ko yan. Yung extension na kabit na sa kwarto. Yung laptop, and then charger. Nilagay ko lang yun for, ewan ko. Then charger ng phone. Para sa phone ko kasi malulobat na ako. And then yung chair. Para pag dito, kasi yun. Kasi titignan pati yung damit namin. Ayun. Naglagay din ako ng comfort damit. Yung kusina, talaga naghugas ako ng pinggan kanina eh. Gusto kong magkape, pero sabi nila avoid caffeine eh. Kaya, I'm restricting myself not to. Kinakabahan ako. Absolutely guys. Kasi sinabi nila last week, this week yung interview. However, masyado kaming preoccupied. Sakto, wala sila mama ngayon eh. Wala sila dito sa bahay. Anyway, kain na muna tayo. My gulay. So, yun nga, kagabi. Hotdog. Charan! And then I'm gonna have, oh my god, Yakult. Anyway, kagabi, tawag mo dito. Niremind ako ng best friend ko, Kelly. Nakuha ako kasi, mayroon akong hinabol kagabi nakan. And he gave me, tinulungan niya ako yun. And then after that, nag-chat kami. Oh my god, kinakabahan ako. Formal attire, mga yan. Alright. Balik ako mamaya after ko kumain. Kasi, after ko kumain, maghuhugas ulit ako. Pinggan. Kainan ko. And then, habang kumakain, manonood ako ng Jujutsu Kaisen anime. Para naman ma-relax konti yung nerves ko. Pero kuha mo na ako tubig. Mamaya ulit. Guys, andito na. Nag-ready na ako kanina. Sorry, hindi ako nakapag-video na kasi kinakabahan ako.
Pero hindi ko alam kung tama ba itong pinaglalagay ko dito. Oh my gosh, hindi ako marunong mag-makeup kaya wala akong ka-makeup eh. Basta pulbo lang ako itong tawag mo na dito. Oh, ang ganda ko. Wow, hiyang-hiya ako sa'yo ah. Naglinis ka na? Kumain ka na, nagluto ako ng hotdog. Thanks ako. Kaya sa bagay mo. Diba? Ang ganda ng damit ko, no? Hindi ako papagalitan ni mama, hindi niya alam to. Pagod ako. Pero pang jogging? Nag-jogging nagipag early date. Jogging? Ano mo pa si Dandang? May video pa kami. Dalawang tao na lang ako nanto. Oh my gosh, kinakabahan ako.